She doing all the drugs, young in the club. I know my way in my eyesight. She gon' want me tonight. We connect like Wi-Fi. Yeah, I'm on the table. Gucci on my waist. Here, subscribe to my channel, and also press this bell icon. Okay mga boss, kamusta? So yung ituturo ngayon ay kung paano mag-edit ng intro gamit yung Android phone nyo. So napakabilis lang mga boss, tulad ng parang tulad din yung sa una kong tutorial sa PC kung paano ako gumawa ng intro gamit yung PC. So yung kakaibahan na ngayon, gamit yung Android phone natin kung wala tayong PC mga boss. Ganun pa rin yung gagawin natin. Punta tayo sa Google Chrome natin mga boss, click natin to. So search natin dito mga boss, Pansoid.com. Yan lang, Pansoid mga boss wag Pornhub. Wag Pornhub na search nyo eh. Okay mga boss, so search natin. So makikita nyo dito, pwede tayong gumawa ng clipmaker, backgrounder. So parang editor siya ng about ng video. So click lang natin tong clipmaker. So makikita natin dyan lahat ng mga nag-post ng mga edited nila. So pwede nating hiramin yan mga boss. Pwede nating hiramin. So ganito lang kahirap sa kasi hindi natin masyadong nakita kasi malit na yung space. Pwede rin naman natin gawing desktop site. So click natin to. Okay, para kunwari naka-desktop tayo. So para nakikita natin na malaki yung screen. So halimbawa maghahanap tayo ng mas mabilis lang na mga boss. Okay, kung wala kayong nagustuhan dito, pwede nyo i-select tong sa new project. Okay, click natin to, lagnat. Edit natin para makita natin, play natin. Hindi natin itong mata. Yung eye, click natin. So ito yung kukopyahin natin ngayon. Ito yung kakapihin natin mga boss. So play natin. Okay, para makapag-edit tayo, kailangan natin siyang i-post mga boss. Post mo. So punta tayo sa box na to mga boss. Ito. Yan. So makikita yung text dyan. Yun lang yung papalitan nyo dyan mga boss. So palitan nyo ng name nyo. So ganun pa rin mga boss, kung ano yung name ng channel nyo, yun yung ilalagay nyo dyan sa text na yan. So lagnat yung nakalagay, so palitan natin yan. Kung anong channel nyo, anong name nyo, yung gusto nyo, yun yung ilalagay nyo dyan para sa intro nyo. So kanina nakalagay dito, lagnat. So palitan natin labnat. Yan, labnat. Para astig. So yun, nakikita nyo na mga boss, labnat na. Wala na siyang lagnat. Play natin mga boss, play natin. So ganyan lang, napakadali lang mga boss. So ang gagawin mo dyan sa sunod, i-post mo siya ulit para ma-save mo. Punta ka na dito sa arrow na to. So click mo na yan. Yan. Tapos start video render na. So yan, aantayin nyo na lang yan na mapuno yan. So pwede nang i-save mga boss. Ganun lang kasimple mga boss. Wala ang kahirap-hirap. So kung nagustuhan nyo yung video na to, huwag kalimutang sapakin yung channel ko at mag-iwan ng bakas para makasapak din ako sa channel nyo at makapag-iwan din ng bakas mga boss. Ganun lang po kadali. So play na, okay na siya. Start na natin. So download na mga boss.
O, titingnan na natin kung anong resulta. Okay na boss, play na natin. Check it out. Let it go, let it go. Эй, Хью Хафнер, Хью Хафнер, Бля, у меня голос охрип. Let it go, let it go. Эй, Хью Хафнер, Хью Хафнер, Бля, у меня голос охрип.